nakakamatay na virus, isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na naturalhan. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerictus, turmeyang dilaw at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Food. Tulad ng alaman sa mga infeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing Food, mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing Food. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing Food, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing Food dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, ng Amazing Food, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover?
Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya ko kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. At naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na iyong apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong makamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw yun. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City.
na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga siya. Talagang hindi na Hindi na makalakad. siya makalakad. Nakahiga na lang sa kama. Siya. Tapos nung nangyari ay may reseta sa kanyang 7 Gamot. gamot na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. tumatalab. Sabi niya, ay, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako. Pag-asa. Nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, alam mo ba, doon pa sa may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay. Kasi may tapat na. Bangko So, Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia ko siya. So, uminom siya ng Mega-1 noon. Naubos na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? Nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang. Makaskas yun. Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung gamot. Para continuous yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to? Ibinta ko sa iyo at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling. Praise God. Sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsaing, Yes. Kaso, syempre, matanda na siya ngayon. No. Yung ugali na na naman. Okay. Ay, hayaan mo na Kakaputin yan. natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako Okay. sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax kasaway. siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin nakakutulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, Madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1, at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing
Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, Madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para to tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang mga amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling. Tuloy-tuloy magkapagkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay live. Ako po si GC Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay Doc Joey Bitito para magpakonsulta. Para makainom ako sa iyang mga produkto na Amazing 4. Kanya, nataon ako so itong Amazing 4, medyo marahay na po ang pagmatik ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati, maluya ang pagmatik ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog, maray pirmi lang ako nag-iihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong napitiro. Dati po ay perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, banggi po. anong 7. Ngunyan, 2 na lang ang pag-iihi ko. Almost normal na. Normal na. Ngunyan po, naka 3 months ka na po sa muya. So, binabaan ta na po sa dosage mo. Okay na po gabos na health concern mo. So, ngunyan po, tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo maray na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? Para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung may manindong mag-arman sa kuya na magrahay, dumigdi man po kamo kay Doc Joey Bitito. Tanganing magrahay man kamo. Kung iba man kamong mga nakakaramdaman. Okay. Okay, salamat Okay tatay. po, God tay. bless. Thank And you good po. health. Okay po, salamat. Apo. People, at magandang umaga sa iyo, Tatay Marlon, Ripadulya ng Paisan, Legazpi City. Pero si tatay taga Samar talaga. Ginagapag-asawa ng taga Paisan. Ngayon tatay, pakikwento mo nga sa amin kasi na-hospitalize ka noong November ng 1 linggo. About 12 to 17 yata or 19. 12 to November 12 to 19, 7 days. Ngayon po, doon kasi sa resulta ng examination niya, malignant sa lungs. Kaya binibigyan ito si tatay ng gamot sa lungs. I-off mo anay. I-off ang music. Nung lumabas po siya sa ospital, ay hindi po siya makalakad mag-isa. Kasi makulungan masakit masyado yung kanyang mga tuhod, mga kaso-kasuan. Kaya tatay ay pumunta dito po si nanay noong katapusan ng November at nag-avail po ng mga amazing products. Yung Amazing 4, Miracle C Mega I Multiplied, Mega 1 at yung Amazing Juice. So ngayon po, after 1.5 months, andito si tatay at nag-avail ulit ng produkto ng good for 15 days. Pakisabi mo nga tatay kung ano po ang nangyari nung simulang uminom ka hanggang ngayon, ano po ang nakita mong pagkakaiba, ano po ang nagawa sa iyong kagandahan ng Amazing 4?
Good morning po sa mga listeners. Nung lumabas po ako sa hospital sa Tansuling, hindi ako makalakad kasi masakit yung kaso-kaso ang at tuhod. Kaya naisipan ni Mrs. na pumunta dito kay Doc Joey para uminom itong amazing 4. After 2 weeks, nawala yung mga sakit, hindi na ako hinihingal pag umakyat sa bahay. Ngayon nakakapagmotor na ako. Dati hindi ako makalakad dahil sa sakit. Kaya naisip ko na mas maganda itong mga gamot na pinibigay sa akin. So, yan po. So, ito pong sinasabi ni tatay na mga gamot, actually po, hindi po ito mga synthetic drugs. Ito po yung mga natural supplements. Yung po Miracle C, Mega I, Multiplied Mega 1, 100% natural po yan. At binansagan po natin na Amazing 4. At nakita po na ni tatay at ng kanyang pamilya sa pag-inom nito ng isa't kalahating buwan, ay dati hindi makalakad si tatay, ngayon nakapagmotor na at nagagawa niya na yung gusto niyang gawin. Kaya ano tatay ang masasabi mo sa ating mga nanonood, sa ating nakikinig ngayon, lalo-lalo sa mga kamag-anak mo sa Samar, yung mga tatay taga-Samar po ito, at yung mga kamag-anak ni Madam na taga Legazpi at saka taga ibang lugar, ano po masasabi mo na kung sila po may mga karamdaman, ano po ang may-recommend mo ba itong mga amazing 4 products natin at iba pa mga produkto natin? Ayaw po, sa lahat ng kamag-anak o maski hindi kamag-anak, pag may nararamdaman po kayo na sakit, huwag magkatubili, pumunta dito kay Doc Joey Bitito kasi magaganda, madali makapagpagaling itong mga amazing products niya. Nire-recommenda ko ito sa lahat ng nakakarinig, nakakakita nito, kasi ako mismo ang magpapatunay na maganda, nagpapagaling itong mga iniinom kong gamot ni Doc Joey Bitito. Okay tatay, kami po ay unang-una pinagdadasal natin sa nakilang Panginoon sa Kristo at nagpapasalamat tayo sa Kanya na kayo po ay natulungan ito at na hindi kayo nakakalakad. Ngayon nakakamotor na kayo after taking our products for more than a month. At kami po ay pinagdadasal natin sa dakilang Panginoon na tuloy-tuloy po ang paggaling ninyo, lalong-lalo na yung sa lungs ninyo na malignan, na sana po ayan po ay totaling mag-heal at kayo po ay maging very healthy at humabang buhay. Maraming salamat. Maraming salamat po. God bless po. Salamat po. So yan, magandang hapon po sa inyong lahat at sa inyong Diyos marahay ng pagpaaldaw po sa gabos na nagdadangog sa DCGV. Pati na rin po sa mga nanonood sa atin ngayon sa ating Facebook Live, sa Facebook page ng Doc Joey Bitito, and then sa Facebook page din po ng DCGV News Online. So yan po, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, o mas kilala po ninyo bilang ang lalaking hindi tumatanda na first sa aming Vice President, kay Ma'am Andy dito Prinzena, and together po with my partner dito sa aming office, kay Miss Arlene Pabelonia. So ako po muli, si Miss Angel Garcia, ang makakasama niyo po ngayong hapon sa programang ito. Ayan po, welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran na handog sa inyo ni Doc Joey Bitito. Para po at least maging aware kayo sa inyong kalusugan na dapat po ninyong pangalagaan at syempre kung may mga nararamdaman kayong kakaiba sa katawan ninyo ay dapat po or agad po dapat kayong magpa-check or magkonsulta kayo
sa isang doktor para po ang karamdaman ninyo ay hindi po lumala. So dito po sa office namin, which is located po sa Purukwan, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So dito po, ang consultation po kay Doc Joey Bitito ay libre lamang po. So, free health consultation in natural medicine. So, wala po kayong babayaran pagdating sa consultation. So, ang tanging may bayad lamang po dito ay yung mga produktong dapat po inyong inumin para at least guminhawa yung pakiramdam ninyo at umayos po or bumuti po yung kalusugan mo. So, sa mga nagtatanong naman po kung anong araw ba kami bukas, anong oras kami bukas, ang aming office po ay bukas from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. hanggang 6:30 p.m. po yan. Pero minsan ay inaabot rin po kami dito ng 7 p.m. Kaya po hanggang alas 7 ng gabi ay pwede po kayong humabol para po makapag-avail nitong ating amazing products. At tuwing Sunday naman po, kung Sunday lang po ang oras ninyo, kasi yun po ang day off ninyo, wala kayong trabaho, dito po sa office namin sa Cabangan, morning po, from 9 o'clock a.m. hanggang 11 o'clock a.m. ay bukas po ang ating office. And then kapag half day, pwede po kayo magpa-schedule kay Doc Joey. Kung pupunta po kayo dyan sa Dorotea Resort and Spa kasi minsan tuwing Sunday, pagkahapon, ay andyan po si Doc Joey at si Ma'am Arlene sa Dorotea. So, yan naman po ay located po sa Purukwan, Kahugutan, Bakakay, Albay. So, andyan po sila from 2 o'clock p.m. until 5 o'clock p.m. But this coming Sunday, reminder po na hindi po makakapunta si Doc Joey sa Dorotea kasi nga po pupunta po siyang Maynila, sa Manila from this coming August 6 hanggang 11, I think, nasa Manila po siya. Kaya po sa mga nais din pong magpakonsulta dito sa aming office habang andito pa po si Doc Joey hanggang August 5, pumunta na po agad kayo dito kasi aalis po si Doc Joey mga August 6. So, reminder pala po na this coming August 19, so birthday po yan ni Doc Joey at gaganapin na rin po yung hinihintay ng mga pasyente namin dito. Yung mga nag-avail po ng worth 3,000 amazing products. So, doon na po kasi gaganapin ang ating grand raffle draw. So, ang papremyo po dyan ay tumataginting na 50,000 cash. Pangalawa, 25,000. Pangatlo, 15,000. Pang-apat, 10,000. At pangalima, 5,000. So, yan po yung mga papremyo na ibigay ni Doc Joey sa kanyang paraffol. At of course, meron din po palang mga consolation prizes na ipamibigay sa Doc Joey. Kaya po kung ako po sa inyo, nakikinig kayo, dati na kayong pasyente or baka nagbabalak pa lang kayo na pumunta kay Doc Joey para magpakonsulta, magdala na po kayo ng at least 3,000 pesos para at least meron po kayong 1 raffle ticket. So, malay po ninyo, kayo na ang mabunot na mananalo doon sa ating grand raffle draw. So, again, paano makakuha ng raffle ticket? Mag-avail lamang po kayo ng ating amazing products worth 3,000 pesos ay magkakaroon po kayo ng isang raffle ticket. At kapag nag 6,000 yan, syempre, dalawang raffle hanggang pag 9, di ba? 3 raffle draw po yan. At basta mag-quantify sa 3,000 ay dadagdag po yung raffle ticket na makukuha niyo. Kaya kung gusto niyo pong manalo sa ating darating na raffle, ay agapan nyo na po yan hanggang hindi pa po nag-August 18 para po at least makasali pa rin po kayo sa ating paraffle. So, yun naman po, sa lahat po din na may mga karamdaman, anumang klaseng karamdaman yan, mapa-high blood man yan, stroke kayo,
may problema sa puso, syempre mataas ang sugar ninyo, may problema kayo sa liver, meron kayong arthritis, gout, meron din po kayong mga infection, yan, yung mga sugat na halos hindi gumagaling for more than a month, and then minsan ay inaabot pa ng ilang taon. So ayan, pumunta na kayo agad dito kay Doc Joey para po ipakonsulta ang mga nararamdaman ninyo. Kasi hindi dapat natin yan patagalin. Kasi baka once na pinatagal natin, ay magkaroon po ng complication. So, dito kay Doc Joey, ang oras po ay mahalaga. Sabi nga ni Doc Joey, ang buhay ng ng tao ay iisa lamang. So, dapat natin itong pangalagaan. And of course, kung meron na tayong mga karamdaman, mag-effort tayo. Dapat may gawin tayo kung paano natin matutulungan yung sarili natin. So, ayan. Dito may katanungan, bakit kailangan pumunta kay Doc Joey habang maaga pa at kaunti pa lang ang mga nararamdaman? So, ayan, kung kayo po ay nakikinig at meron na kayong mga nararamdaman sa katawan ninyong paunti-unting kirot, paunti-unting sakit, minsan kung sumasakit yung tagiliran ninyo, yung paa ninyo, namamanhid, pero wala kayong basis kung ano ba talaga yung health problem ninyo, pwede naman po kayong pumunta dito kay Doc Joey. Kasi dito po pala sa aming office, meron po kaming quantum analyzer. So, yun pong quantum analyzer na yon ay ini-examine po yung magnetic field ng katawan ninyo. So, doon po makikita kung may problema kayo sa puso, sa liver, sa lungs, sa kidney. So, ayan po. May mga indicator naman po doon kung normal ba yung kidney mo, may problema ba. So, ayan, for only 100 pesos po yan. Kaya don't you worry kung wala po kayong mga laboratory result kasi dito po meron din kaming machine na mag-i-examine sa katawan ninyo. At kung gusto nyo po pala ng printed copy para at least meron kayong kopya ng mga result, ay mag-aaldamang po kayo ng 50 pesos. So, bale, magiging 150 na po yung para sa examination ninyo. So, di ba, kung sa labas kayo magpapa-examine, baka abutin ng daan-daang libo bago kayo ma-examine. So, dito, una, bakit mahalagang pumunta kay Doc Joey habang maaga pa? Para po maagapan ang sakit at hindi na po ito lumala at hindi kumalat sa katawan at maapektuhan ang iba't ibang organ. So, ayan, kung meron po kayo kasing karamdaman, for example, meron po kayong high blood, mataas ang sugar ninyo, so, maaari po yan magkaroon ng complication. So, minsan, nagiging dahilan ng sakit sa puso ang pagkakaroon po ng high blood pressure o kaya naman po mataas na blood pressure. Minsan din po, nagkakaroon ng pagkasira ng buto. At kadalasan, nagiging stroke or nasa-stroke ang isang tao kapag ito po ay high blood. At kung medyo minalas-malas, pag hindi po naagapan, ay pwede pong humantong sa kamatayan. So, yun po ang iniiwasan natin, yung dumating sa point na wala na talaga tayong choice. So, pwede nang humantong sa kamatayan. Pero dito, sabi nga ni Doc Joey, dapat maaga pa para hindi po humantong doon. So, di ba? Pero baka magsabi naman ang ibang tao kasi alam mo na, yung ibang tao medyo peloso po. So, masabi yan, may kanya-kanya ngayang oras ang bawat tao. So, tayo po mismo sa sarili natin, kung gusto po natin humaba yung buhay natin, tayo po ay mag-e-effort. Hindi po natin isa sa walang bahala yung mga nararamdaman natin kakaiba sa ating katawan. So, ayan. Kaya po kung kayo po ay mataas ang sugar ninyo, high blood kayo, at ayaw po ninyong humantong na masira ang iyong puso, ang iyong kidney, pumunta na agad kayo kay Doc Joey. Kasi para po habang maaga pa, ay mapanormalize po natin yung sugar level ninyo at syempre, yung blood pressure ninyo. So, ayan. So,
iniiwasan po kasi namin dito na magkaroon kayo ng mga complication. Like for example, yung sakit sa puso. Kasi sabi nga, di ba, ang sakit sa puso ay isang traitor po na sakit. So, anytime, risky po yung buhay mo. At syempre, kapag ganun, may problema ka sa puso, ay limited na lamang po yung pwede mong gawin. So, bawal ka na maging sobrang saya. Bawal ka na palaging magalit, bawal ka na ma-stress. At syempre, bukod doon, bawal ka na rin po kumain ng mga pagkain, yung sabi natin na kapag masarap, bawal. So, bawal na po yun. So, tulad po ng matataba, mamantika, maalat, at yung mga processed food, bawal na rin po yan kasi yan po ay may mga chemical pa na nakaka-apekto rin po sa ginhawa or sa katawan ng isang tao. At bukod po dyan, kung meron po kayo mga bisyo, tulad po ng paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak, ay dapat din pong iwasan po ninyo yan. Tapos, mahalaga pa po pumunta dito kay Doc Joey habang maaga pa para po hindi po dumating sa point na maiisipan nyo na lamang si Doc Joey kapag nakikita na po ninyo yung pasyente na grabe na talaga or malala na yung sitwasyon. So, kapag nakikita nyo po na malala ng isang sitwasyon ng isang tao, medyo critical na ito, kayo po ang magde-decide kung dadalhin na po ito sa hospital. Kasi, di ba, nakikita natin yung kapamilya natin na talagang totally, na talaga, grabe na talaga. Pag tingin natin, ilang days na lang sila, ang tatagalin nila. So, kayo na po ang mag-decide kasi baka maisipan ninyo na pumunta kay Doc Joey. So, dito po kasi, hindi naman po magic yung ating mga produkto na after ngaya pagpainom ninyo ay okay na po yung pasyente. So, minsan kasi may mga tao rin na porket uminom sila ng isang produkto, expected nila na within a days ay okay na sila. So, hindi po ganoon yung produkto ni Doc Joey. Minsan, may mga pasyente kaming mabilis yung proseso ng kanilang pagaling. Minsan ay may mga tao din pong mabagal. So, dito po, palagi namin ditong sinasabi sa office namin kasi 'di ba kadalasan ang mga pasyente nagtatanong na, Doc, ilang months ba bago ako gumaling? So, dito po may tinatawag kaming process na yung first 3 months, yun po yung pag-cleanse ng katawan ninyo. So, i-detox po kayo, ilalabas lahat ng mga toxins na nakakasira sa loob ng katawan ninyo. And then, after 3 months, yung good for 6 months, doon na po papalakasin yung immune system ninyo. So, papalakasin po yung katawan ninyo kasi 'di ba wala na yung mga basurang nasa loob ng katawan ninyo na na siya na vacuum kumbaga. So ngayon na po siya papalakasin na nitong mga kapsula natin. And then after that, kapag okay na talaga kayo, pwede na lang po kayo mag-maintenance para po hindi na po bumalik yung dati ninyong karamdaman and of course para po tuloy-tuloy yung paggaling ninyo at syempre malakas po yung pangangatawan ninyo. So, dito po, ang aming produkto ay may halin tulad namin po yan sa pagtatanim ng isang punla or sa pagtatanim ng isang puno. So, di ba, pag magtatanim tayo, magsisimula tayo sa buto or sa seeds, yan. And then, mag-aantay tayo ng mga ilang weeks bago ito bumuhay, magkaroon ng dahon, at mag-aantay pa rin po tayo ng ilang years bago ito lumaki at syempre mamunga. So, ganun din po ang sa pag-inom po ng produkto ni Doc Joey, maglalaan po tayo ng oras at panahon sa pag-inom nito para later on po, malay natin, sa ilang buwan, sa ilang mga taon, ay makamtan po natin, of course, yung magandang kalusugan, healthy lifestyle, at syempre magkaroon tayo ng masaya at mahabang buhay. So, sino ba naman ang hindi naghahangad ng masaya, komportable, at mahabang buhay? So, di ba, halos lahat naman ng tao
ay ganun po ang pangarap sa kanilang sarili. So, gayahin po ninyo si Doc Joey na gusto niyang humaba yung kanyang buhay para po makatulong pa sa kanyang mga kababayan, syempre mga Pilipino at sa kanyang kapwa-tao. At syempre, tularan nyo rin po si Doc Joey na this coming August, mag-72 na siya, pero wala po siyang iniinom na mga maintenance katulad po ng mga synthetic drugs na para sa high blood, para sa mataas ang sugar, sa arthritis. So, wala po siyang ganon. So, ang mga iniinom niya lang po ay yung mga produkto niyang all natural from Florida, USA. So, kahit wala po siyang iniinom na mga synthetic drugs, ay hindi naman po siya na-hospitalize. So, hindi naman siya nagkakaroon ng malubhang sakit. So, siya po mismo ang magpapatunay ang modelo ng kanyang produkto. Sabi nga ni Doc Joey, be the product of the product. So, dapat maging kang produkto ng produkto mo. Ikaw mismo, sinasalamin mo mismo kung gaano ba kagaling, gaano ba katibay yung produkto mo. So, kaya naman po, sa lahat ng tao na ayaw po mag-maintenance kasi baka natatakot kayong magkaroon later on ng bad side effects sa inyong kalusugan, sa inyong ibang parte ng katawan, why not po itry po ninyo itong napakaganda at napaka-amazing na produkto ni Doc Joey. So, ito po ay all natural from Florida, USA. At hindi po kayong matatakot or wala po kayong kakatakot kapag uminom kayo nito kasi nga po ito po ay aprobado ng Food and Drug Administration. So ito po ay pinag-aralan, nagsaliksik ang mga researcher para makuha talaga nito kung ano ba yung mga benepisyong maibibigay ng mga kapsula natin sa katawan ng isang tao. At syempre, kung ano ba yung mga benepisyong maitutulong nito kapag ang mga tao ay mayroon pong karamdaman. So, ayan po. Kaya po, kung gusto nyo po, itry po itong produkto ni Doc Joey. Kung kayo po ay may mga karamdaman na, pumunta na lamang po kayo dito sa aming office. Magbisita po kayo sa office namin na located po sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. At kung gusto nyo rin pong makausap si Doc Joey, ay mas mabuti pong magsadya kayo dito. At kung hindi po talaga kayo makakapunta, kasi sabihin na natin na nasa malayo kayong lugar, like nasa taas ng Luzon, Pangasinan, ganyan. So, mahirap po talaga ang biyahe. Pwede naman po kayong mag-contact kay Doc Joey via phone call o kaya text message. So, lahat po na nakikinig ditong programa natin na gustong magkaroon ng kaugnayan kay Doc Joey, so, eto po ang kanyang mga number. So, kunin na po ninyo ang mga panulat ninyo masusulatan dahil i-dictate ko na po yung number ni Doc Joey Vitito. So, ang una po niyang number ay sa Smart. Ito po ang 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. So, yan po yung number ni Doc Joe sa Smart. At sa mga Globe user naman po, meron din po si Doc Joey na Globe number. Ito naman po ang 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, yan po yung mga numbers ni Doc Joey Vitito na maaari po ninyong tawagan or i-text once po na may mga katanungan kayo sa produkto natin. At syempre, kung may mga katanungan din po kayo about sa inyong health problem at gusto nyo po itong matulungan. And of course, di ba, karamihan naman ngayon po ay meron ng social media. Like for example, meron kayong mga meron kayong Facebook, YouTube, TikTok. So, ayan. Maaari nyo naman po si Doc Joey na mahanap sa Facebook. So, meron po si Doc Joey na dalawang account. Yung personal account niya. Ito po, yung una ay Doc Ching Bermundo Bibon Vitito. Again,
Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. At yung pangalawa niya pong personal account, yun naman po ang Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito. At bukod po dyan, meron kaming Facebook page. So doon po sa aming Facebook page, naka-upload lahat ng mga clients na pumupunta dito. Of course, yung gusto lang po magpa-upload. And then, naka-post din po doon yung mga produkto natin, ano ba yung mga benepisyo maidudulot ng produkto natin, at syempre, yung mga natulungan natin. So doon po sa aming Facebook page na Doc Joey Bitito, again, Doc Joey Bitito, maaari din po kayo doon mag-message or mag-inquire. So, ayan, dalawa po kasi kami nag-manage niyan. Si Miss Len at syempre, ako po. So, ayan. At syempre, kung gusto nyo din po, di ba, kung ako iinom ng isang produkto, kailangan ko muna ng assurance. So, kailangan kong makita yung mga natulungan talaga ng produkto ni Doc Joey. Yan. Kung gusto nyo po talagang makita yon, mapanood ninyo lahat po ng mga testimony ng mga natulungan namin, i-visit po ninyo ang aming YouTube channel na Doc Joey Bitito. And of course, wag nyo din pong kalimutan na mag-subscribe and then i-like din po ang aming YouTube channel. So doon po lahat na naka-upload ng natulungan ng ating mga produkto na may iba't ibang karamdaman tulad po ng may problema sa kidney, may problema sa puso, may problema sa mata, at syempre may mga problema pagdating sa kanilang arthritis, sa kanilang gout, at yung may mga problema din po sa kanilang baga, sa kanilang prostate, sa kidney stone. So marami po kami doon ng mga videos ng aming mga natulungan na. So ayan po. So dito po sa aming office, ang mga produkto po ni Doc Joey ay maraming benepisyong maibibigay sa katawan, of course, ng isang tao. Kung kayo po ay may problema sa prostate, ay pwede po kayong pumunta dito kay Doc Joey kasi dito po halos ang kalalakihan na nagkakaedad na, sisimula sila sa 40s, hanggang pataas na po ng edad, nagkakaroon po sila kadalasan ng problema pagdating sa prostate nila. So, ang ilang sintomas po ng problema sa prostate ay ang pag-ihi ng madalas kapag gabi. At minsan naman po ay nahihirapan ng umihi. At minsan, kapag medyo malala-lala na, ay kailangan na itong i-catheter at minsan naman po ay may lumalabas ng dugo sa ihi ng isang tao. So dito po marami kaming natulungan na may mga prostate, may karamdaman pagdating sa kanilang prostate, meron ng catheter, natanggal po yun, at ang napakaganda na natulungan din po namin, maganda yung resulta sa kanya, ay yung umiihi na po ng dugo. So, yun po ay si Tatay or si Sir Raul, si Tatay Raul Hana. So, ito po, si Tatay Raul Hana, kapag napakinggan ninyo yung kanyang testimony dito sa aming radio program, siya po ay umiihi na po ng dugo. At need niya na pong operahan sa isang hospital dito sa Legazpi. But ayaw niya magpa-opera kasi iniisip niya yung mga complication, hindi siya makakapagtrabaho. So, nag-isip siya ng ibang paraan kung ano ba yung produktong makakatulong pagdating sa problema niya. So, ayan, naisipan niya si Doc Joey. At nung nagsimula siyang mag-intake nitong ating Amazing 4, so sa kanya po, napakabilis lang na naging improvement, naging resulta sa health problem niya. So within 24 hours po ng pag-intake niya nitong ating Amazing products, ay nawala po yung dugo sa kanyang ihi. Diba? Napakaganda. At yung medyo masakit daw, pag umiihi siya, ay nawala na rin po yun. So hanggang po ngayon, though na okay na yung prostate ni Tatay Raul Hana, wala na rin po yung dugo sa kanyang ihi,
ay patuloy pa rin po siyang umiinom nitong ating amazing product. So, yun din po yung ating Mega One. So, sa Mega One po kasi ay rin-recommend po namin yan para po sa mga pasyenteng tuluyang gumaling dito sa amin, tuluyang natulungan ng mga produkto namin. Kasi po, mas maganda po yun na hindi po ninyo basta-bastang puputulin yung pag-inom nitong ating mga produkto. So, kung okay na talaga kayo, humingi kayo ng advice kay Doc Joey kung ano ba yung dapat ninyong gawin, ano ba yung dapat ninyong inumin para at least hindi na po bumalik yung karamdaman. So, pwede po sa inyo ang ating Mega One capsule. And of course, kung kayo naman po ay wala naman po kayong karamdaman na ganong kalala, gusto lang po ninyo na mainom kayo mga food supplement na makakatulong sa pagpapalakas ng inyong katawan, pwede po sa inyo yung ating Mega One. So, sa Mega One kasi ay may 21 powerful ingredients na po yan. So, andyan na po kasi yung ingredients na kay Mega A, Miracle C, and of course, sa ating Multi-5. At bukod po dyan, meron pa po dyan na dinagdag na iba't ibang klaseng mga gulay at iba't ibang klaseng mga herbs. So, andyan po ang broccoli, milk thistle, astragalus, holy basil, turmeric or luyang dilaw, at ampalaya, at syempre, yung malunggay or moringa ang tinatawag natin. So, isipin nyo na lang po sa pag-intake ninyo ng ating Mega One capsule, marami na kayong nakakain ng mga prutas, mga gulay, mga herbs, at mga mushroom. So, halos yun po ay may bibigay sa katawan ninyo mga benepisyo. Tulad na lamang po kung kayo po ay may arthritis, maganda po ang ating Mega One kasi ito po ay may panglaban pagdating sa inflammation or pamamaga po ng mga kasuwa-suan nyo. So, di ba? Napakasakit kapag meron kayong arthritis. Mapapa-arthritis talaga kayo. So, ayan. At syempre, ang ating Mega One, kung kayo po ay mataas ang sugar ninyo, pwede po sa inyo ang Mega One capsule. Pati na rin po, kung gusto ninyong ma-lower or ma-balance ang cholesterol sa katawan ninyo, pwede rin po sa inyo ang Mega One. At kung meron po kayong sipon, ubo, trangkaso, yan, pwede rin po sa inyo at ang ating Mega One. But kung gusto nyo talagang mas powerful effect ang maramdaman ninyo, mabilisan, pwede nyo po itong samahan ng Mega A, Multi-5 at Miracle C. Yan. Kung medyo malala na rin po yung karamdaman ninyo, galing na rin kayo sa hospital, pwede na po ninyong itry yung ating Amazing 4. So, ang Amazing 4 po ay combination po yan ng 4 na klaseng kapsula, which are Mega A capsules. Ang may 5 klaseng mga berries. So, ang ingredients po nito ay 5 mga berries. So, andito po ang acai berry, pomegranate, blueberry, at elderberry. So, yan po mga berries na yan ay napakaganda kasi yan po ay may antioxidant property na nakakatulong sa katawan ng isang tao para po ito ay ma-cleanse, ma-detoxify, at malabanan yung mga free radicals na tinatawag natin. So, yan ang mga free radicals po ay ang sumisira sa mga healthy cells natin at nagkukos ng iba't ibang karamdaman tulad po ng katarata, at syempre ng cancer, at iba't iba pa pong klaseng karamdaman. So, sa Mega A din po ay maganda pagdating sa may problema sa puso, may UTI, may cancer. Ayan, pwede din po sa inyo ang ating Mega A capsule kasi ito po ay nakatulong for detoxification. At syempre, kung meron din po kayong mga pamamaga or inflammation, nakakatulong din po ito para mabawasan ang pamamaga. And of course, yung ating pangalawang kapsula, yun naman po ang ating Multi-5 capsule. So, si Multi-5 capsule po ay combination ng 5 klase mga mushroom. So, andyan po ang maitake, shiitake, reishi, agaricus blazi, and then cordyceps. So, ang Multi-5 naman po, ang pinaka-main function nito sa ating katawan ay tulungan na palakasin ang ating immune system. So, nakakatulong din po ito sa may mga sakit na cancer at sa mga naghihirapang dumumi. So, ayan, ang Multi-5 capsule din po ay pwede sa mga kalalakihan gustong magpalakas. So, ang Multi-5 capsule din ay magaling
sa pagbawas sa mga stress. Yan, kung ang dami ninyong stress sa buhay ninyo, pwede po ninyong itry ang ating Multi-5 capsule. So, ito din po ay may anti-aging at anti-tumor. So, ito din po ay nakakatulong para po ma-improve ang brain function ng isang tao. So, yan naman po ang mga benepisyong maidudulot ng Multi-5 capsule sa ating katawan. So, ang pangatlong kapsula, yun naman po yung tinatawag nating Miracle C capsule. So, ito po si Miracle C ay ang nagbibigay ng vitamin C sa loob ng ating katawan. At kahit po ito ay may vitamin C, ito po ay non-acidic. Kasi nga po, andito po ang tinatawag nating neutral pH or ester C na nakakatulong para mabalance yung alkaline level and then acidity level sa loob ng katawan ng isang tao. Kasi 'di ba, kapag sobra yung alkaline sa loob ng katawan natin, ay hindi rin po maganda. Kapag sobra din yung acidity, ay masama din po sa katawan natin or sa kalusugan ng isang tao. Kaya dapat po ay balance lamang. So, ang bumubuo po pala kay Miracle C, ang mga berries na ito ay acerola berry, rose hip, sea buckthorn, at Indian gooseberry, pati na rin po yung ester C. So, ito pong vitamin C, itong ating Miracle C, ay kinakailangan talaga ng katawan ng isang tao. Kasi 'di ba, kahit i-research po natin yan, ang katawan ng isang tao ay hindi po nagpo-produce ng vitamin C. So, makukuha lamang po natin ito sa mga kinakain nating gulay, prutas, at syempre sa mga iinumin nating mga vitamins at mga food supplement, kagaya na lamang po ni Miracle C. At si Miracle C din po ay nakakatulong pagdating sa anti-aging. Kung ayaw din po ninyong tumanda agad, pwede sa inyo si Miracle C. Maganda rin po ito sa skin appearance ng isang tao. At syempre, kung kayo po ay nanlalabo na yung mata ninyo, maganda rin po itong Miracle C. At kung kayo rin po ay may ubo, sipon, trangkaso, lagnat, pwedeng-pwede po sa inyo ang ating Miracle C. At syempre, pwede rin po ang Miracle C sa mga bata para maiwasan ang